Okay, students, good morning. We are now discussing the part 2 of applying quality standards. So last week natin, 'di ba, yung part 1 natin, we're talking about how we able to assess the quality of received materials, assess own work, and engage in quality improvement. Nilaman natin yung mga standards ng isang product, na isang equipment or ginagamit natin for the workplace natin. At the same time, we're able to know the specification, yung mga certification para malaman natin kung legitimate yung mga nabibili natin equipment for the workplace natin, sa business natin, as well as when it comes to the IT world. But at the same time, we're able to know how mga installation, troubleshooting, and quality checking procedures. So, syempre, may mga maintenance ng mga equipment. Kasi sa CSS kasi, of course, nasa IT world tayo, nandun yung mga maintenance natin, nandun syempre yung when it comes to the hardware and the software, and as well at the same time, yung mga equipments. For example, may mga repairs, may mga maintenance na ginagawa natin. We use mga materials, whether hand tools, yung mga anti-statics and cleaning tools na to prevent syempre yung mga hindi inaasahan when it comes to the work, 'di ba? And as continuation with that, we're talking about the occupational safety and health, 'di ba? Kung last time, 'di ba, yung nagmo-monitor tayo, tinitingnan natin kung working lahat. At the same time, yung iba hindi mga working. Of course, we use hand tools, yung materials na ginamit natin last week. But at the same time, it is the continuation with that na kailangan whether kahit nasa IT tayo, syempre, lalo na kapag ka nasa technical support ka, nasa, of course, yung nasa machine ka, or nasa, kumbaga, nasa part ka ng prototyping, of course, we have to deal with the safety. Even with the ordinary when it comes to the workplace, yung pagsaksak lang natin ng, 'di ba, ng mga outlets natin, electrical, and kung may mga wirings na aayusin, kailangan nandun pa rin yung pag-iingat para maiwasan natin yung disgrasya, ika nga. 'Di ba? Hindi porket IT tayo, 'di ba, yung magpo-program lang ako, magwe-web dev lang ako. Behind that kasi syempre yung mga gamit natin. The same time, kung may mga kailangan ayusin for the better service natin when it comes to IT concerns. Occupational at being kumbaga, ikaw, sooner or later will be in the company, or you will be having a computer shop business, or a IT business that will be able to apply this one, na kailangan na importante na ano ba yung mga precautions natin. Okay? The objective will be identifying hazards and risks. Secondly is to evaluate hazards and risks and control hazard and risks. Okay? What is occupational safety and health? So, or simply known as OSH, is a planned system of working to prevent illness and injury where you work by recognizing and identifying hazard and risks. Kumbaga, ito ay isang sistema kung saan na ito yung mga protocols, maaring mga plano or mga sistema or standards na dapat gawin when it comes to dealing with the hazards and risks para nga maiwasan nga natin yung mga disgrasya. Health and safety procedure is the responsibility of all persons of computer and technology industry. Syempre, may mga hardware tayo. Of course, hindi yan nalalayo sa TV, sa mga electronic equipments natin. So, may mga chemicals yan, may mga electronic, and at the same time, syempre, yung mga from simple to big detail na kailangan pagkaingatan natin kasi tayo ang gagawa nun. And our objective is not to harm everybody. Of course, parang COVID-19 pandemic yan para mas maiwasan yung pagsispread ng virus at pag-spread pa ng bagong syempre, mga genome ng mga cells ng virus na yan. Of course, we use face mask, we use face shield, yung mga personal protective equipments natin, yan yung ginagamit natin to prevent with the COVID-19. So, same as true with the electronics and using for the technology. You must identify the hazards where you're looking, where you are working, and decide how dangerous they are. So if we know that this hazard, we will become more aware and become educated na hindi tayo basta-basta hahawak ng ganito, hindi basta-basta tayo haharap lang doon na without our
equipment na protective equipment na it can be hazardous to our respiratory system, nervous system, and whatever it comes into our body. Eliminate the hazard or modify the risk that it represents. I mean to say, if there is may mga ano naman tayo may mga levels naman tayo ng syempre ng hazard. Kung sa tingin mo yung ito ay hindi naman makakapahamak, of course we're able to eliminate ano ba yung mga standard procedures with that. These are steps used to manage health and safety at work. Number one, we have to spot the hazard. We have to identify what are those na mga bagay na very risky, very can be harm or very hazardous. Next is to assess the risk when it comes to risk assessment. Suriin natin how it is hazardous, how we able to take the risk and make the changes when it comes to decision making. So anong mga gagamitin or ano ang mga step plans for that. At work, you can use these three safe steps to prevent accidents. Okay. Firstly is to spot the hazard. In this picture, of course, this is a construction site. Of course, napakarami na mga hazardous materials and the same time may mga syempre may mga nakasabit, may mga bagay dyan na it can be threaten the person itself. A hazard that is anything that could hurt you or someone else. Maaring ikaw, may ibang tao. Ang hazard, of course, there are warnings naman yan. Nilalagyan ng mga warning signs or evident na mga signages or tape or makakapagharang na maiwasan puntahan ito or mahirasang hawakan o na maaaring ikapahamak ng sinuman. So, for example, ito sa construction na to, so kung malalaman na nila yan through the signs and especially they using mga safety equipment, protective equipment, yung mga helmet, yung mga suits nila para kung may mga fall objects and everything, hindi kagad sila matatamaan. Okay? Examples that include frayed electrical cords, results electrical shock. For example, may mga salabit na mga wirings. Siyempre, pwedeng sa bahay nyo, pwedeng sa mga, siyempre, sa office or sa site, di ba, sa ginagawa. At make sure na pag nakita natin yon, use equipment for that para hindi kayo makuryente, no? May mga lunas tayo dyan. Boxes stack precariously that even fall on someone. Yung mga gamit ba, yung mga equipment, yung materials na gagamitin is nakasalansan ba na maayos? Kung hindi, of course, it can be hazardous to the people. Noisy machinery. Yan. Ito usually yung hazard, yung mga first, kumbaga parang unang pansin natin. 'Di ba? Noisy machinery. Oh, may gumagano, may mga nagkakrak, 'di ba? Or may narinig tayo na hindi kaaya-aya doon sa machine na 'yon. So, tingnan natin maigi. 'Di ba? Baka check natin kung yan, yung hearing nyo. Kung malakas ba siya, mahina ba siya. Pag mga gano'n kasi nire-report agad para take action at maiwasan na rin syempre yung mga susunod na kabanata when it comes sa mga ganong problema. For example, yung noisy machinery. O alam mo naman pala maingay, dapat nire-report mo na. And or, syempre, you have to turn off the machine. Syempre, baka may mapano pa dyan, pumutok pa yan or talagang mag-crack pa yan, magkaroon pa ng malaking disgrasya. Next is, during the work experience, you must remain alert to anything that may be dangerous. Kapag may mga sira sa workplace o may mga defect, may mga problema, it should be report immediately. Hindi na yan pinapabukas pa or whatsoever kasi hindi natin alam kung kailan yan, kailan masisira yan, hindi mo alam kung kailan magloloko yan, hindi mo alam kung kailan yung mga worst na mangyayari. If you see, nakita mo na amoy mo na, kung may nakikita kang, may amoy na susunog, naririnig mo na may crack, hindi iba yung tunog, yung tipong parang mas pasira na, or anything you have to take note with that. Sabi ko nga, report immediately. If you think it could be a hazard, tell someone. No, kung kailangan, pwede your boss, your immediate superior,
or kung ikaw naman yung nagmay-ari, of course, you have to decide or manage. Kasi syempre, ang makakaalam niyan, employees. Syempre, sila yung mga nakaharap doon sa mga equipment when it comes to the workplace, when it comes to the site or project. It's, we have the assessment of risk. Kasi with say risk, di ba, ito na yung, nandyan na yung hazard, gaano ba natin to maititake, 'di ba? Paano ba natin to maiha-handle itong mga hard situation? Assessing the risk means working on how likely that the small hazard or that a hazard will harm someone and how serious the harm would it be. That's the called the risk. Ba? Para 'di ba sinasabi natin, tinitake mo ba tong risk na to? Ano ba tong sinasabi nating take the risk? Itong mga hirap, itong mga difficulties, whether it's serious or very serious, di ba? If you're able to handle it properly, if you are mentally strong, mentally prepared. Just like this one when it comes to assessing the risk. Itong bang mga hazardous materials na to, hazardous things, yung mga nabanggit natin kanina, manageable pa ba or hindi na? No, kung kaya pa ba natin or we need assistance for that to repair all these things or to do some remedies. Kasi kapag nagmarunong tayo, kung hindi naman alam, nagmarunong tayo, mas lalo pang mapapahamak tayo. Okay? Next natin, whenever you go, you spot the hazard. For example, with the specific location, merong electrical problem dyan. To assess the risk by asking 2 questions. Number 1, how likely is the hazard could harm me or someone else? Kung nakikita mo na may problema sa mga kable, for example, sa office, yung mga network, so nakikita mo medyo talaga problema, isipin mo kung yung kapakanan mo, not just your yung part mo, but also the other employees at the same time the company or the building or your business. Kasi tinitignan natin kung gaano ba siya pagka kunyari kuryente lang, napakadelikado ng kuryente, 'di ba? Yung mga sala sa laba, may mga octopus wiring, whatsoever, may mga pumuputok na diyan. O pangalawa, how badly could someone else be harmed? Pagka nangyari to, ano yung worst case scenario pagka nangyari? Tinitignan natin palagi 'yon. Kapag nakita na natin palagi, kung sa tingin nyo talagang hindi na talaga kaya i-handle, yun yung sinasabi ko na we have an assistance for that, diba? Yung the people who is expert when it comes to this pagre-remedy or pagta-troubleshoot or paggagawa ng paraan yan para maayos. Okay, always tell someone, your employer or supervisor of your health and safety representatives. Lahat naman yan when it comes to the workplace, may mga safety engineers, may mga health sectors din yan na talagang mag-handle din para sa atin. Kumbaga hindi maapektuhan yung not just our physical but also yung syempre yung katawan natin sa loob. Syempre, yung mga hazardous chemicals or whatsoever na meron man na maglilik dyan or mag-trigger. When it comes about hazards, you can fix yourself. If you can fix yourself, of course, call superiors or call expert. Diba? Especially if the hazard could cause serious harm to everyone. So, nabanggit ko lang din ulit. So, if we think that this risk or hazards is not contained by ourselves, we have to report, 'di ba, to the authority. Kunyari kung may apoy na, may mga problems sa electrical, you have to go to the Bureau of Fire Protection or the nearest fire station to mapaapula lang to kung may masunog na. Kung may mga certain repairs na hindi natin kaya, call an expert. That's it. And for example, you ask your supervisor for instructions or training before using equipment. Usually naman, bago naman tayo sumabak sa mga risks or sa mga ginagawa natin trabaho na mahirap or madali man, of course, may mga trainings yan. Hindi naman tayo binabasa-basta na pinapasok sa isang bagay na wala naman tayong knowledge doon. Di ba? For example, when it comes to the technical support, ang hawak mo, syempre may electrical din yan, may wirings, mga networks, kasi konting mali mo lang. So, dapat, may mga trainings yan. Tinitrain mo na kayo bago kayo isalang doon sa mismong trabaho na yon. Of course, sa katutak na training yan para matatak din sa isip natin na ito yung dapat na protocol na ginagawa natin, ito yung mga dapat na paraan na ginagawa natin.
Ask for help moving or lifting heavy objects. Ito na, nandito na tayo, nakasabak na tayo. Kung sa tingin ninyo, hindi kaya, humingi ng tulong. Hindi naman masama siguro humingi ng tulong. Kung may mga mabibigat dyan, or kung may mga dapat na i-assist ka sa mga repairs, o i-assist ka sa mga kailangan na gawin, maitulong na maayos to, ask for help. No? Tell your supervisor if you think a work practice can be dangerous. So, never ever hesitate na kapag alam niyo sa tingin niyo na hindi niyo kaya at hindi ito ay makakagambala, makaka-compromise sa inyo, should ask a help. If you are not sure of the safest way, do something during work experience. Always ask your work experience supervisor. Next, we have to make the changes. So what make the changes? It is employee's responsibility to fix hazards. Sometimes you may be able to fix simple hazards yourself. May mga bagay naman kung kailangan naman na kaya natin with our own. Syempre, training naman tayo and we are knowledgeable with that. Using with that, there's no worries with that kung kaya naman natin. Okay? As long as you don't put yourself or others at risk. Okay? For example, you can pick things on the floor and put it away. Mga ganun lang. Like yung mga pagpulot lang ng mga ganito or yung mga simple na kaya mo naman at sa tingin mo na kaya mo kahit it can be difficult since expert ka for that, it can be kasi kaya mo naman. Pero kung sabi ko nga kanina, kung hindi naman kaya, you have to seek help. Okay, common hazards encountered by the computer technicians and users. Kasi sooner tayong mga CSS, mga ICT will be sooner computer technician, computer engineer, software engineer. Madami naman kasi we are in the IT world. Pero actually sa CSS kasi, syempre may hardware and software tayo. But mostly, syempre, more on repairs tayo, di ba? Maintenance, connections, etc. But of course, hazard is a situation in the workplace that has potential to harm the health and safety of people, to damage plant and equipment. Kumbaga, ito yung, sabi ko nga kanina, ito yung hazard, ito yung posibilidad na maaring makahapahamak ng tao or whether ikaw o ibang tao. The situation could involve a task, chemical, or equipment use. Hazard management is a continuous process that can be used to improve health and safety of all workplaces. Usually sa mga machine factories, usually meron yan. They have equipment, nakasuot sila, and then may mga hazard personnels dyan. May mga safety personnels dyan na mag-a-assist sa inyo kapag may mga ganong situation. Of course, lahat yan, may mga standards yan. Especially syempre, sa mga meron yan. Kasi kung wala yan, talagang of course, papasarado ng mga, syempre, ng government authorities yan kapag hindi sumusunod sa mga whether local or international standards or sa batas na sinasaad when it comes to the safety concerns ng mga empleyado. So, sa Department of Employment, di ba, sa DOLE, may bureau sila, department sila under ng DOLE. Of course, yung worker safety na kailangan bigyan ng kapakanan ang kaligtasan ng mga empleyado. So, nandun yun. Okay? Physical hazard. We have physical hazard. Physical hazard natin, ito yung mga nababagsak tayo sa hagdanan, nadudulas tayo, or maaring lahat ng mga, it can trigger our physical bodies. Okay? Or most common physical hazard involving computer technician. Yung mga kable. Diba? Kung nandyan lang yung kable, it can be matapilok ka dyan. Kung hindi maayos yung pagkakalagay, wala man lang tape na nakalagay para kung temporary lang yan, kumbaga malagyan man lang ng precautions. Okay? If someone trips, falls, and hurt himself. For example, meron naman mga gamit sa taas, hindi naman nakita. So, pwede mabagsakan sa kayo yun. Mostly mga hazard dito siyempre sa mga construction site. But the same thing in our world, of course, yung mga machine factories, but at the same time sa mga networks, sa mga computers, syempre yung mga gamit natin kung property sa inventory, di ba? Sa mga storage natin, kung maayos nakalagay, o yung mga cables natin, yung mga electrical, maayos ba yan para maiwasan yung mga physical hazard na sinasabi natin. Na tapilok, masandal, masugatan,
'di ba, na magkaroon ng simple problem. Kasi kahit sabi mo madulas ka, depende yan sa intensity, sa risk, 'di ba? Pwedeng madulas lang yan, mapasa lang yan. Pero may ibang dulas na maaring talagang ikabuwis ang buhay ng isang tao. Okay? If you need yan, sabi dito is, if someone treats false and hurt himself because of a cable run across of someone has serious legal negligence problem. So again, pagka may kapabayaan tayo dito at merong na disgrasya, of course, it is the accountability of the employer or the company. 'Di ba? Pagka napatunayan at talagang grabe yung negligence ng isang company, ng isang itong factory na to, of course, it will be investigated by the local authorities. Okay? So, you use signages usually, di ba? Warning signs, signages, para maiwasan ang mga ganito. For cables that are temporary but needed to run across the floor, sinasabi ko kanina, we use gaffer's tape. Gaffer's tape, ito yung isa siyang parang duct tape, pero it is matte black and or to hazard or warning red. So iba-iba din yung kulay niya. So makikita niyo to kapag may mga events, so yung dinidikitan, kasi syempre mga temporary yun, yung mga events, yung mga para sa mga ilaw, sa mga ano, 'di ba? Para maiwasan yung matapilok yung mga tao, madisgrasya, kasi baka may mga malagyan pa ng tubig yun, so kuryente pa, mga ganong simple precautions sa maiwasan. So that's gaffer's tape when it comes to sa mga wirings na dinidikit sa mga floorings. So this is one example of gaffer's tape. Okay? So parang din siyang duct tape, pero pagka inilawan siya, wala siyang reflection. So usually may kamahalan din itong mga gaffer's tape na to. Next natin, these are common hazards in the workplace. Maaring maipit, 'di ba? Maaring yung sa dulo o maaring madisgrasya, may mga fall objects, matapilok, mahulog sa mga hagdan. Siyempre, aakyat ka ng ladder. Pwedeng ma-electrical shock. Ayan, may mga broken and yung mga simpleng mga simpleng physical. But of course, we have to avoid with that. Okay? By applying warnings and hazards. Next is mechanical. Mechanical naman by the use of equipment na it can mahiwa tayo, maputulan tayo, or magkaroon ng simpleng sugat o matusukan whatsoever. When working electronic equipment, ask yourself, is there any way the equipment that will hurt you? You might stick your hand in the printer, suddenly the paper feed arms moves, feeding not only the paper but is a piece of your finger too. So yan, yung mga sa computer natin. For example, yan tulad example dito sa printer. Siyempre gumagalaw yung printer, baka mamaya maipit yung kamay mo. At may mga sharp objects din doon kasi yung pag-moving ng mga papers. For example din, yung sa system unit, siyempre pag gumahawak tayo ng baka mamaya may mga nakakatusok dyan, nakakadisgrasya, 'di ba? May mga gilid ng steels diyan. So, konting mali mo lang na napadulas ang kamay mo, nahiwa tuloy yung daliri mo. Mga ganon. Yung mga mechanical hazards. Or gumagamit ka ng, for example, medyo ibahin natin. Kunyari, medyo karpintero ka din. Gumagamit ka ng lagare, ng drill, ng mga drill, yung mga grinders natin. So, dapat may mga precautions tayo doon para maiwasan natin disgrasya. Okay? You might move your hand past a computer chassis to lose a chunk of flesh because it's a razor sharp. When working electronic equipment, must be to any possibility of being hurt to moving parts, hard components, or sharp edges. Yan, number 1, sharp objects. Secondly, yung mga hot components. Baka may hinawakan mo, napakainit pa, di ba? Palamigin mo muna bago mo hawakan kasi papasukan naman at magkaroon ka naman ng first or second or third degree burns. So mahirap din yun, lalo na pag nasa workplace ka, yung kapabayaan mo rin. Siyempre, ang liable din ng company dahil siyempre ikaw ay nagwo-work sa company. Kung ikaw naman ang nagmamanage ng business, di ba? Yung mga empleyado mo, of course, sagutin mo rin sila. Okay? Even or ikaw naman yung nag-aayos kayo, kasama kayo, of course, yun, kapakanan nyo yun. Dapat inisip nyo rin yung kapakanan ng bawat isa sa inyo. Na mag-ingat, o kung may mga equipment kayo, may mga gloves kayo, may patawag dito, other safety na paraan para hindi kayo madisgrasya, it can be. Next natin is chemical hazards.
So, yung mga equipments kasi natin, mga electrical, may mga certain chemical components. Okay? Or, gumagamit tayo ng chemical components para sa cleaning, para sa pagre-repair. Yon, yung mga other equipments, chemical equipments for that. There is a wide array of chemicals used in electronic equipment. Of course, kahit yung amoy pangalang ng mga sa electrical equipment, it can be trigger a respiratory system. There are display cleaning chemicals, keyboard cleaning chemicals, compressed gutters and dust removers. Yes, yung mga pinag-usapan natin last week, yung WD-40, yung mga other equipments pa that can be used for cleaning, or mga dumping, di ba? May dumping clothes, syempre nilalagyan natin ng mga cleaning agents yan. It has chemical, syempre hindi lahat sinasabi natin, we have to clean it dry. Pero may iba kasi, yung wet, baka mamaya kasi maapektuhan yung mga electrical equipments, nakakatakot yun. Paano kung mga mahalin pang mga gamit yun? Syempre, sagutin mo pa yun pag nasira. Okay? Yung mga alikabok, syempre, we have na dahan-dahan linisin. And some of that chemicals can be harmful if accidentally swallowed. Ayan, may mga situation. Una sinasabi ko, yung sa mga equipment pwedeng masira, or syempre may mga certain amount. Secondly, yung amoy niya pwede pumasok sa baga natin yan, respiratory system. Thirdly, sa kamay natin, baka mamaya yung nasuot mo, corrosive pala yan, yan, parang acido, or it can be trigger or skin. You can have an skin allergies with that. Okay? So, maaring nag-aksidente, biglang tumalsik sa'yo, nalasahan mo, or pumasok sa ilong mo, muato sa mata mo, ano yung mga possible risks. Okay? Kaya sabi, swallowed, get bare skin, or get in eyes. Before using chemicals or electronic equipment, always read the warnings and instructions to the label. Always remember, read the label. Diba? Yung parang commercial, check the label. Diba? Tingnan mo muna, basahin natin maigi. Ang problema sa atin, ginagamit natin, hindi natin binabasa. Diba? Pag nakita lang natin hydrogen peroxide, o ginamit agad kung saan-saan, pero hindi mo muna binasa yung instructions. Diba? Or for example, there is a component that is very flammable. Ginamit mo sa isang bagay na malapit pa sa apoy, hindi mo nabasa, flammable pala to. So, it can trigger the risk, 'di ba? Na masunog yung kamay natin, sumabog yan or whatsoever. Okay? So, read the label or check the label. So, this is one example ng mga packaging na may mga labels. So, syempre, ito ay to warn everybody na ano yung mga precautions natin. Of course, may mga certain situation. What if na-swallow mo, nalunok mo? What if nalanghap mo? What if pumatak yan sa mata mo? What if nagka-allergies ka? So may mga certain procedure na dapat mong gawin kapag na-experience mo ito, 'di ba? But at the same time, you have to seek the doctor or in the hospital kung mga mangyari ito at mag-trigger ito. Okay? Ito kasi ay para din sa kapakanan mo, no? At maaaring ikamatay pa natin 'yan. That's the worst case scenario. Okay? So always check the label. So this is other parts of the chemical hazards, which is explosive, oxidizing, extremely flammable kung talagang nag-aapoy yan, corrosive like acido, 'di ba, yung nagkakaroon ng chemical change with our skin. Next, dangerous for the environment. So it is very talaga hazardous, harmful, toxic, irritant, lahat, no? So may mga warning sign na chemical storage area, or syempre mga gamit natin, 'di ba? Yung mga nilalagay dapat natin sa isang place na hindi dapat nahawakan na kung sino-sino. Okay? Next, electric short. When it comes to the electricity naman, guys. So, inside computers, electronic equipment, there are range of voltages from 3.3 volts to 25 volts. Very safe yun. Usually, mga batteries lang yan. Mga mini batteries hanggang 25 volts. Pero kapag nag-exit na yan, of course, napaka-delikado na rin. At yung electrical shock na yan, yung pagkakakuryente, ay maaring ikamatay ng isang tao. So, maaring maitosta yung mga, kumbaga mag-shock yung mga organs natin na ikamatay natin. At the same time, it can be so cause of our degree burns. Okay? Most of the time while working inside the computer's electronic equipment, kasi syempre more on repairing tayo, di ba? Always unplug from the wall socket.
Kung wag muna natin isaksak, kung aayusin natin, repair natin, magkahasa tayo, magagawa tayo. Wag nyo i-connect sa electrical, sa mga may buhay na kuryente. Baka gusto nyong mawala ng maaga, di ba? So, yun yung safety precautions. But of course, yun yung pinaka basic protocol. Tanggalin sa saksakan, alisin lahat ng mga bagay na it can be cause of conduction. 'Di ba yung mga metallic materials, kung may mga bracelet tayo, relos. Kasi tayong mga tao kasi ay source of conduction. Conductive tayo. Kumbaga, mahawakan lang natin kuryente, magta-travel din sa atin. Pag may hinawakan pa tayo ibang object o ibang tao, sila din ay makukuryente din. Okay? So, even para maiwasan din, magsuot tayo ng mga insulated na gloves or mga insulated equipment para maiwasan natin na makuryente tayo. Hindi mag-travel sa body natin yung electrical power. So, may mga high voltage naman tayo. For example, sa office, sa company, o we are dealing with the electrical, for example, sa office nyo na lang, sa business, may mga ayusin kayong kuryente. So, always make sure na nakapatay lahat ng mga natin, at the same time, may mga insulated materials kayo. Okay? If you're more inside the line power distribution where electrical rubber, yun yung sinasabi ko, it's insulated. Safety glasses, syempre, yung kuryente nun, yung ilaw, di ba pagka nagwe-welding, di ba kaya nagsusot tayo ng parang shade para maiwasan yung mata natin from yung sakit, yung grabe ng ilaw, mag-harm yung mga retina natin, lahat, ma-harm. At the same time, may mga iba kasi with radiation, okay? You might think you don't need the safety device because you're going to be extra careful. So, hindi natin masabi. Kaya nga, magamit tayo dito for our precaution para maiwasan nga natin yung harm, okay, na makuryente. Okay? Saan na ba tayo? But one little slip cause of flaming explosion that could take off your hand and will sharpen in your eyes and conduct electricity through your heart. Okay? So, pwede nga, sabi ko nga, pwede natin ikamatay. Okay? 10 milliamperes lang, 'di ba? It can kill a human, no? Kinakita natin doon sa mga saksakan natin, 1 ampere, no? Based doon sa documentary or sa mga show, sa science shows, yung 1 ampere kayang pumatay ng tao. Okay? 1 ampere pa lang. Ito 10 milliamperes. Kasi ganun kalakas yung current ng kuryente na to na maaari nating ikamatay. See? So, these are people who are using personal protective equipment or PPE. Akala nyo PPE lang sa mga hospital. But also, we have PPE when it comes to the electrical, construction. Siyempre, sa atin, sa basic natin. Bilang sa individual, we have also our personal protective equipment. Diba? Na they enable to become safe and less hazardous. So, syempre, magiging familiar tayo when it comes to the repairs. Of course, these are example ng template to or table na para malaman natin kung paano magti-trigger ito. So, less than 1 milliampere, so slight sensation hanggang sa tumaas yan hanggang sa ikamatay po natin. Okay? Kumbaga, pwede ikatustan ng katawan natin yan. Okay? Depende yan sa lakas ng current ng kuryente. Kaya hindi tayo basta-basta humahawak ng kuryente. Kaya ang precaution, patayin ang kuryente. Okay? Kung talagang sa mga seryosong na yan, kailangan yung maggumawa, patayin ang switch, yung main switch ng kuryente. Okay? So, we are now done on the safety of the occupation. Na kailangan natin matandaan na hindi dapat tayo basta-basta humahawak, hindi tayo basta sa mga gumagalaw, kasi may mga risk po yan na risk yan na tinatahak, no, na it can be harm for us. But today, let's proceed to the applying 5S on your computer. Siyempre, in the workplace, di pa rin naman tayo, not just occupational safety, it involves, but at the same time, it involves the discipline of being an employee, a discipline of having a good environment, a good office work, 'di ba? Itong 5S na to is not just in the industry of computer,
but also in all kinds of industry. When it comes to the education, when it comes to the business, when it comes to engineering, and so on and so forth, there are 5S. Okay? What is 5S, by the way, or 5S methodology? You work with documents, also introduction. You work with documents, presentation, graphics, and other files a day. So ito sa atin sa computer. Magugulo yung mga files natin, magugulo din yung mga file name, kung saan natin siya inilalagay. Magulo, kumbaga. Yung timeline niya, yan, sabi, it may take to find the documents you need. Even if it's just a couple of minutes, in a couple of minutes, then adds it up. Kasi sa sobrang dami, iba nakalimutan mo na. And jumble na, yung kunyari, dapat na itong particular area na dito lang, napupunta dito, napupunta doon. So, hindi yun healthy. No? Kahit sa atin na lang, personally, sa personal computer natin, or sa laptop, or sa cellphone. Now, we have to be disciplined with that, no? To be organized. But there's a better way to stop the file clutter by managing your files more effectively. Digital files are no different than paper files. If you don't have a good method of organization, things get lost. Kasi itong mga bagay na to, yung mga nakikita, it reflects our own personality, it reflects our own conduct or work ethics. Okay? As a student pa lang, 'di ba, kung yung work ethics natin as a student hindi maayos, nagka-cramming tayo, nagpapasa tayo ng late, you're not efficient person. You're not doing the 5S, 'di ba? Yung methodology na meron ka. Kasi ang perspective mo lang basta makapasa, basta may grade, basta makagraduate. It's not just like that, 'di ba? We have to discipline ourselves. We have to standardize ourselves, 'di ba? Kasi to improve our personality. Meron nga tayo, di ba, personality development. Para maintindihan natin kung ano tayo, sarili natin. Maintindihan natin ugali natin, maintindihan natin yung a way we talk, the way we approach other people. But there's a better way to stop. Yan. Sabi ko na pala. So, 5S. What is 5S? 5S is a workplace organization. It usually used in the workplace. Sabi ko nga, engineering, business, education, sanitation, etc. etc. Sa lahat ng any kinds of industry, whether in IT industry, ginagamit din po ito. So that uses a list of 5 Japanese words, which is Siri, Seiton, Seiso, Shiketsu, and Shitsuke. Okay? So mamaya, malalaman natin nga ano yung mga Japanese translation ng 5S na yan. And usually, ginagamit yan worldwide. No? Pag pupunta kayo sa mga schools, magpupunta kayo sa mga company, sa mga business establishments, meron silang tinatawag na mga safety standards. Not just the safety standards, but also this methodology, the 5S methodology, to become more efficient employee, a more productive employee, owner, the company itself, that it practices in different kinds of industry, in different companies in the world. Okay? The list describes how to organize workspace for efficiency and effectiveness by identifying, storing items used. Yan, yung mga not just the digital tayo, but also in the physical. IT, syempre, hindi lagi puro digital. Meron din yung mga, syempre, may mga hardware equipment din. Okay? Na, syempre, when it comes to the methodology, we have to be efficient in how to use it properly or discipline properly. Effectively storing the item used, maintaining the area of items, sustaining the new organizational system. This decision-making process usually comes to the dialogue about standardization, which builds understanding among employees in how they should do the work. Kasi kapag ka-disiplinado ka, may 5S ka sa sarili mo, so ma-implement to ng iba, pagka meron din ng company, so magkakaintindihan kayo ngayon. Kapag ka nagko-communicate kayo, makikita ko tong bagay na to. Nandito lang pala yan. Kumbaga, nandyan pala yan, magagamit for the longest time, maayos, naka-order, 'di ba? Hindi mahihirapan yung ibang tao, 'di ba? Isipin din kasi natin yung kapakanan ng kabubuan. Kaya yun yung nagiging paraan na ma-build itong 5S methodology. When it comes to decision making, when it comes to the standardization, when it comes to the protocol, kasi isa lang yung sinusunod nyo. At nagiging maayos kayo. Diba? Hindi kayo nagkakagulo. Kasi sa simpleng bagay na lang yun, whether physical man yan or digital or whatever it is, ano na yan sunod-sunod na yan Diga, magiging maayos kayo.
Kapag we better communicate, nandyan lang yan, 'di ba? Yung work ethics ninyo maayos and so on. Okay? Let's go to the purpose. The purpose of the instruction is to help you to apply to the hard drive of your computer, resulting in increase your data productivity. Sa atin kasi, when it comes to storage, when it comes to the database, sa mga service natin, may mga salasalabit na mga wirings dyan. Yung server room natin, magulo, makalat, may amoy, whatsoever. Hindi may order, walang standards, di ba? Hindi kaaya-aya. At you see that yung mga taong nandun have no work ethic na maging maayos sila, na maging productive, na hindi kumbaga, yung mga to walang malasakit sa kapakanan ng ibang tao as well as the company. So, iniisip natin palagi yung welfare ng lahat. Okay? Better organization of computer for the compliance with the Office 5S initiative. So, let's go. Seri, sorting. Diba? Based on the picture. Kung nakikita mo iba-ibang kulay na ganyang kagulo, ikaw, yung part mo, isort mo in different kinds. Diba? Parang sa database, di ba? Magkaaralan nyo rin database management. Column A, column B, column C, row 1, 2, 3. So, i-base mo siya, kakategorize mo siya. Di ba? Isa-set mo siya in all locations na mas maiintindihan mo at mas maiintindihan ng iba. Okay? Sorting or Siri is the sorting of all items in location, removing all unnecessary items from the location. So, kung ano yung magkakapare, sasama mo siya. Kung saan siya related, relevant, yung tinuro ko nga nung mail, kung ano yung relevant, importante, nakarelate siya doon mo siya i-sort. Kung ito ay by color, by file name, by type, o kung music ba to, important files, confidential files, or may event, ano yung mga files na kailangan dito, it should be sorted. O yung mga documents. Diba? Our goal is to reduce time lost looking or item, reducing the number of unnecessary items. Kapag nakita mo kasi isang bagay, ay napakagulo na tong PC na to, hindi ko maintindihan. Siyempre, pagdating sa sorting, napakatagal. It takes long time para masort mo siya. Kasi yung huling gumamit, wala siyang courtesy sa ibang tao. 'Di ba? Na basta lang niya ginanyan, 'di ba? Ikaw ngayon yung mahihirapan. Siyempre, kung ikaw, sinabihan ka na, ikaw yung mismong magulong tao, i-disiplinahin mo yung sarili mo, gawin mo para. Kasi dahil ikaw gumawa niyan, ikaw mag-take ng risk niyan na para ayusin yan for the longest time. Siyempre, hindi yun magandang tignan. We have, na maiwasan natin yung kaguluhan sa mga files natin, yung mga gamit natin sa server room, yung gamit natin sa office, yung mga gamit natin sa bahay, nakasalansan ng maayos, 'di ba? Categorize. Reduce the chance of distraction on unnecessary times kasi nakakaubos talaga ng oras ang paghahanap. Pero kung alam mo kung saan siya nakalagay, mabilis na lang para sa iyo mahanap. Okay? Kumbaga, huwag natin iasa doon sa, 'di ba, na yung parang search bar doon sa my computer, 'di ba? Kung alam mo, 'di ba, yung proper discipline, dito nakalagay sa ganito, 'di ba? Kung sobrang madami, pero sorting, you can use search, 'di ba? Para at least medyo syempre kung sobrang madami naman yung mga nakasort na files, mga folders, kung hindi mo na doon yung search. Pero yung to the point na sobrang magulo sa search bar mo pa, ang pangit tingnan nun. So, we have to use sorting to reduce our time. Syempre, first, pagka nag-sort tayo, magulo, it takes a long time. Pero kapag naghahanapan na, sooner, mabilis na lang. So, simplify inspection, mabilis lang. Increase the amount of available user space. Malalaman natin, may natitira pa ba? O may mga espasyo pa ba? Pwede ba tayo maglagay dito? Whatsoever. O sa storage naman, may mga PC pa ba dyan? May mga kung may mga kailangan tapo, may mga so may mga available spaces pa ba para mailagay natin? Yung mga ganon. Okay? Implementation. Check all the items location and evaluate whether or not the present location used for necessary. Kung hindi naman siya necessary, you can pull it down, you can delete, 'di ba? Yun yung mga, syempre it involves decision making, 'di ba? Ano gagawin mo sa mga unnecessary na to? Ano gagawin mo sa mga necessary, sa mga essentials na to? Okay? Remove unnecessary as soon as possible. Place those who cannot be removed immediately in a rectangle area so they are easy to remove later on. 'Di ba? Dahil maganda yung sorting mo, maayos, 'di ba? Whether in the workplace, sa bahay, sa business mo, 'di ba? Kung maayos ka, 'di ba? Kung may mga nandito yung mga unnecessary, pwedeng yung hanapin diyan, o dito yung mga necessary.
Ito yung mga nakasort na maayos na. Diba? Malalaman mo ngayon kung anong gagawin dun sa mga bagay na yon. Keep the working floor clear of materials except for those who are used for production. Diba? Sa office, malinis. Klaro. Sa bahay mo, malinis din. Diba? Kung ikaw may shop ka, may store ka, diba? Dapat malinis, hindi dugyot. Hindi yung parang pag nakita mo parang niniaanohan ng ipis or whatsoever. Malinis dapat. Presentableng tignan at kaaya-ayang tignan. Diba? It's all about discipline in ourselves. Number 2, we have to set in order dahil nga na-sort mo na, na-sort mo by categories, of course, ilalagay mo, sasalansan mo ng maayos. Sometimes it's straightened. Okay? So ito is putting the necessary items in optimal place for the fulfilling their function in the workplace to make it the workflow smooth and easy. Pwedeng makita mo dyan, nakalagay dyan. Ito, nakikita to kasi madalas itong ginagamit. Ito, nandito kasi hindi naman to ginagamit. O gusto ko naka-order lang dahil nakakategorize yan, in-order ko siya, pwedeng A to Z, bahala ka, anong discretion mo by order to make it more easier at to lessen our time. Okay, let's proceed. So, ano yung implementation natin with the set in order? Arrange workstation in a way of all tooling equipment that is close proximity in an easy-to-reach spot in a logical order adapted to the work performed. Place components according to their uses with the frequent use components being nearest to the workplace. Kung ito, kanina nag-sorting na tayo. For example, tools. Doon tayo sa mga hardware. Kaya may mga PC ka, di ba? May business ka. Of course, yung mga tools, yung mga units, yung mga equipment, yung mga bago, na for example, mga bagong ganito, bagong ganyan, na pwedeng for PC build up, mga ganon. Na-sort mo na, in-order mo na. O ngayon, ano ba yung mga madalas ginagamit? Lagay mo dito. Yung mga hindi ginagamit, dito mo ilagay. Di ba? Naka-order. Hindi yung maghahanapan ka na, ay, nandito, nagkakagulo. No? Lagay mo na dito sa isang bagay na ito, madalas itong ginagamit. Lagay tayo ng place dito na ginagamit. Kung hindi naman ito ginagamit, gawa tayo ng cabinet, nandito lahat. Para kung in the future, maayos, pag hinanap, nandito lang. Okay? Ganon. So, paano naman sa digital files natin? O, yung desktop natin, kaya nga desktop, nandyan lahat yung mga most commonly uses. So, ano yun, nasa desktop, yung mga madalas mong ginagamit. Pero kung hindi mo naman madalas ginagamit, pwedeng nasa drive D, nasa download, na music, documents, na sorted, categorized, at nandun lang. Pupuntahan mo na doon para hanapin mo. Pero yung mga madalas mong ginagamit, usually nasa desktop, or may folder ka sa desktop, or there's certain drive ka na nandun lahat yung mga madalas mong ginagamit. Okay? So, arrange the necessary items so that can be easily selected for use. Make it easy to pick up necessary items. To be more, mas okay, ito, yung third one, to use clear labels. Paglagay ka ng label, parang kusina lang yan. Diba? Ito yung mga spices. Ito yung, kunyari, cumin powder, salt, pepper. Lagyan mo label. Ito, kung nasa bahay, mga detergent, ito, mga canned goods. O ganun din sa computer. Yung mga cables, nakalagay, cables. Nakalagay dito, yung mga PC units. Nandito lahat ng mga hand tools, cleaning tools. Lahat po, pwede natin i-label, diba? Wala namang mawawala. Hindi naman to nakakababae, diba? Kasi it's a discipline na makitang malinis. Kumbaga parang magmukhang minimalist ang iyong workplace, ang iyong bahay, yung kwarto, 'di ba? Yung establishment mo, 'di ba? To make it clean, 'di ba? Ay, napakaganda, napakaaliwalas, parang kumbaga ikaw mas magaang magtrabaho, mas magaang kumilos kasi pag nakita mo magulo sa tingin mo makakapagtrabaho ka na maayos. Hindi. Pag nakita mong maayos, makakapag-work ka ng maayos. You can be more productive and at the same time, na-discipline ka na sa sarili mo. Kailangan ganito, hindi pwedeng magulo. O pwedeng, the week, medyo magulo. Of course, syempre, one day you set the time na maiayos mo ulit, maibalik mo sila ulit in order. Maisort mo sila ulit ng in order. Diba? Ganun lang naman yun eh. Okay? So, let's go to the shine or say so. Say so is sweeping or cleaning and inspecting the workplace tools and machinery on a regular basis. Paglilinis, cleanliness, di ba sa classroom natin may mga cleaners, malinis ang kwarto, malinis ang classroom. Sa bahay niyo, pinaglilinis kayo ng parents niyo, do the household chores, linisin ang bahay, walang alikabok, wala akong madidip na may itim dyan, may itim sa daliri ko, whatsoever. Di ba? Malinis dapat. Hindi lang yung, siyempre, nag-sort ka na gano'n. Maglinis ka ngayon. No? Physically,
Ganon, 'di ba? Para mukhang aliwalas, walang any insects diyan, walang magbi-build up ng mga dumi diyan, 'di ba? O ano yung goal natin? Improve the production process efficiently, safety. It involves occupational safety kasi walang mga bubog dyan, walang mga bagay na makakatusok dyan, walang bagay na may mga chemical na mag-trigger sa balat natin or sa katawan natin. So that's the factors. Introduce waste prevents errors and defects. Keep the workplace safe and easy to work with. Keep the work when you place anywhere not fully in development must be able to detect any problems within 15 meters, mga ganon. Okay? When it comes naman sa digital natin, meron tayo recycle bin. O kung may mga unnecessary, kung hindi naman na kailangan, i-delete ang files. Kung marami nang nakalagay sa recycle bin mo, i-delete mo na siya lahat permanently. O kung may mga salasalabat pa doon sa PC mo, doon sa mga storage mo, na hindi naman kailangan, i-delete mo na yon, di ba? And yung mga temporary files na nag-trigger na bumagal yung ano mo, so pwede mo i-delete yung mga temporary files, no? Yung mga hindi kinakailangan na nasagabal sa performance ng computer mo. So it's all about cleanliness. Okay? So implementation, but those implementation when it comes to cleaning. Clean the workplace and equipment on the daily basis. Actually, dapat araw-araw. 'Di ba? Kasi syempre, kung nasa physical office, syempre yung mga sapatos natin, yung mga gamit natin, yung mga alikabok, yung mga certain na mga falling parts, 'di ba? Nililinis din natin 'yon. At sa computer, of course, minsan lang naman din 'to, no? Pero syempre pagka marami ng computer, so kung kailangan ng cleaning, of course we have to clean. Not just the digital files, syempre yung mga PCs natin, yung mga system unit, syempre magpupunas, yung mga alikabok, syempre inaalikabokan din yung mga equipment natin, mga gadgets natin. Yung system unit, kung kailangan mo linisin, yung mga namuong dirt doon, kailangan i-brush using cleaning materials, o lahat man ang kailangan mo, kailangan i-vacuum, yung mga whatsoever, it should be clean. Kasi para mas maayos din, hindi nadudumihan yung workplace mo o yung business establishment mo. Okay? Inspect the workplace and equipment while cleaning. Of course, when it comes to the cleaning, be careful pa rin. No, maiwasan din natin yung tulad ng topic natin kanina, yung occupational safety, na hindi dapat tayo napapang when it comes to the cleaning. Okay? Safe pa rin dapat. At the same time, ngayon may COVID-19 tayo, syempre, may additional, 'di ba, na kailangan mas malinis, disinfect lahat. Okay, let's proceed to the standardize. So let's continue. Standardize, since tayo ay nakapag-sort, nakapag-set in order at set clean na tayo, we have to standardize with that. Standardize the process used to sort, order, and clean the workplace. Diba? Ang goal lang naman to establish procedures and schedules to ensure the repetition of verse 3 as practices. So kung ikaw ay may-ari, diba? Of course, mag-set ka ng standards. So kailan tayo maglilinis, magso-sorting, and dapat ma-implement to every week. No? Or lalo na sa mga fast food kasi ganito, may mga paskil dyan na laminated. Nakikita ito, dapat yung ginagawa, proper na paglilinis in every ganito, kailan i-dispose, o kailan ganito, kailan ganyan, magsaset ng time, kailan ilalagay, kailan tatanggalin, mga ganon. It's just in order. Naka-standardize sila doon para nasusunod ng lahat ng mga employees itong ginagawa. Kasi may magkamali lang dito, maapektuhan ang safety ng mga customers. Yung sanitation na ginagawa nila. Isa lang ang magkamali doon. Siyempre, sangkatutak na delubyo yon. Okay? Ganon din po sa atin, sa workplace natin. Kung ikaw na sa computer repairs, sa BC build up, computer shop, siyempre dapat malinis. Siyempre may mga kung sino-sino pumapasok dyan. O kailan maglilinis, di ba? O pagkatapos ng working hours, ilinisin to kasi ayoko na may mga ganito. Di ba? Isa-sorting natin yung mga gamit. Check natin kung may mga sira ba yung mga gamit tulad ng natin, o may sira ba yan, set in order to sort and to clean, di ba? O may mga virus bang nilagay dyan, tanggalin yung mga virus na yan. Kung may mga nilagay na files, i-delete yan. O kung may mga, lahat ng sa tingin natin, maglagay tayo ng standard para yung mga tao mo, di ba, ito yung ginagawa, di ba? Nasusunod tong mga to, hindi bara-bara ang trabaho.
Okay? Kasi syempre, check din natin, baka may sira na rin palang gamit dyan. Dapat nalalaman mo as an owner. Kung ikaw naman ay nasa opisina, of course, syempre may certain protocol ang IT department, marketing department. Of course, sundin mo 'yon. 'Di ba? Kasi tinitingnan ka rin, 'di ba, as an employee, work ethics, 'di ba? Kung to sumusunod ka ba dito, ginagawa mo ba to without any supervision, ginagawa mo in all initiative kasi nandiyan lang 'yan. Okay? Standardize. Kasi napakaganda sa standardize, ginagamit nyo to as an application sa lahat ng tatlong S na meron. Okay? So, implementation. Develop a work structure to support your practices and make it part of the daily routine. Sabi ko nga, everyday, pwede. Kung gawa ka ng flowchart dyan, gumawa ka ng graphical, dyan, o pwede may 5S pa rin dyan. Makita mo ito, may 5S sa'yo. At the same time, meron kang standardized for ganito, standardized for ganito, standardized for ganon. Para alam nila tuloy, ito yung gagawin ko step by step. Kasi it's a discipline. Okay? Daily routine, pwedeng araw-araw, pwedeng weekly. Discretion of the it was the discretion of the company itself, or you are as a business owner, 'di ba? Or you are the part of the organization. Okay? Ensure everyone knows the responsibilities of performing the sorting, organizing, and cleaning. So dapat meron pa rin yung tatlong factors na yan na hindi pwedeng mawala. Okay? Use photos and visual content to keep everything as should be. Pwede kung gusto mo i-documentation, wala namang problema doon. O for example, yung instructions mo, gusto mo pang may picture. Di ba? Ganun ka-detail, ha? Gusto mo may picture, walang problema yon. Kasi, kasi nakikita mo, you are organizing, you're doing your job. And review the status of 5S regularly using audit checklist. Pwede yon. Okay? And, lastly, the last S of the 5S, which is sustain or self-discipline, or Shitsuke. Okay? Shitsuke or sustain is develop processes by self-discipline of the workers. Also translates out do without being told, without any supervision. Kumbaga, ikaw sa sarili mo, dahil nasunod mo na tong 4S, yung pang 5S, you ensure that the 5S approach is followed. You're doing your own work, you're doing your own without supervision, you are disciplined by yourself. Kasi pag ginawa mo tong 5, kahit na lang sa sarili natin, ha, kahit wala tayo sa work whatsoever, in the personal lives na lang natin, sa buong buhay natin, yung self-discipline. Piling as a student, ano 5S natin? So, ginagawa ko yung mag-aral ako ng maigi, nagsasubmit ako ng quizzes on time, ginagawa ko yung learning sheets ko on time, pumapasok ako sa Google Meet on time, or before that time. That's the discipline. You are setting order, you order yourself na papasok ako ng 8:55 or 9 a.m. within the grace period. 'Di ba? Na makikinig ako sa klase ko. 'Di ba? Isusort ko ito yung dates ko, ito yung gagawin ko, time management. So, mga ganon. You have to sustain or self-discipline yourself. If you are able to, you have to discipline yourself to do this, 'di ba? Ito ay ma-develop mo hanggang sa pagtrabaho mo, hanggang sa totoong buhay, sa magkapamilya ka, kasi yung meron kang sariling ethics sa sarili mo. Yung ethics mo na ganito dapat yung gawin, hindi ka pabaya sa sarili mo, 'di ba? Hindi ka pabaya, inisip yung ibang kapakanan, nandun yung S, lahat ng S na 'yon, okay? So what is the implementation? Organized training sessions. Usually sa mga corporate, may mga trainings pa yan, seminars, para lang ma-improve yung personality development natin, personal character natin, or the development of the organization itself. Perform regular audits to ensure all defined standards are being implemented. Pwede yun. Kung weekly, yun sabi natin doon sa S, standardize, na maayos natin to lahat, it can be po. Okay? Mag-audit kayo, kasi syempre maganda yung ino-audit para nakikita nyo na well-maintained, well-proper lahat. And syempre sa computers natin, ganun din. Kung baka may sira na dyan, may kailangang install, kailangang i-upgrade, whatsoever. Check yung performances. Implement improvements whenever possible. Worker inputs can be valuable by identifying improvements. So makikita natin dito, because of audit evaluation, we see may kailangang i-upgrade, may kailangang ayusin, may kailangang i-repair, mga dapat kailangan na kung ano man yung kulang or kailangang ayusin, makikita natin dito. Magagawan tuloy ngayon ng paraan and we able to proper communicate with each other because we are doing these 5S. Okay? This is really our topic for the whole
topic of applying quality standards. So again, kung meron kayong questions, you can send into our GC, and this video will be uploaded also to provide na papakinggan ninyo, okay? And as well as this PowerPoint presentation. So have a good day to everybody.